せーのでもそんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっとMagandang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga nanonood ng video na ito. So sa araw na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-breed o magparami ng gapis sa natural at simpleng paraan. Marami na kasing nagno-notify at nagtatanong sa akin kung paano ba mag-breed ng gapis. A few moments later. Ngayong araw ay tuturo ko sa inyo kung ano ang mga dapat gawin. So, simple lang. Una ay kailangan nating maghanda ng malinis na palanggana. Pangalawa ay lagyan natin ito ng malinis na tubig at hayaan muna natin i-stock ng 3 araw. 3 days later. Matapos nating ma-stock ang tubig ng 3 araw, ay lagyan natin ito ng aquatic plants tulad ng water lily. Mahalaga ang water lily sa kanila sapagkat ito ay magbibigay ng oxygen at ito rin ay magproproteksyon sa kanila laban sa init ng araw. Pag nakabili ka na ng breeder guppies sa mga local pet stores o sa mga backyard breeders, ay huwag mo muna itong ilagay sa iyong bagong lalagyan. Kasi iba ang water perimeters ng bago mong lalagyan at sa pinanggalingan ng guppy mo. Bago mo pakawalan yung isda, ay i-acclimate muna natin ito. Papalutangin natin ng ilang minuto para makarelax at maka-adjust sila sa temperatura ng tubig. A few minutes later. Pagkatapos ng acclimation ay maaari mo na silang ilagay sa maliit na lalagyan na may kasamang tubig galing sa bagong lalagyan mo at sa pinanggalingan nila. A few moments later. Pagkatapos ay pwede mo na silang ilagay sa bago nilang lalagyan at hayaang manatili at magparami. Yung proseso ng pagpaparami nila ay madalas umaabot ng 3 hanggang 6 na linggo kapag nasa tamang kondisyon sila. Later that same evening. So yun lamang guys, yung simple at natural na paraan ng pagpaparami ng guppies. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito at maraming salamat sa inyong lahat.